sa Matuto at Tumalino, i-Taglish video math tutorial. Ngayon ay matututo kayo at tatalino sa pag-add at pag-subtract ng fractions. Simulan natin ang ating aralin sa addition of fraction. Pag-aralan ang mga sumusunod. 4/8 plus 3/8. Ang mga numerong nasa itaas ay tinatawag nating numerator. At denominator naman ang tawag natin sa mga numero na nasa ibaba. Kung mapapansin natin sa ating sample, ang denominator ay parehong 8. Ang tawag sa fraction na magkapareho ang denominator ay similar fraction. Narito ang mga steps sa pag-add ng similar fraction. Step 1. Gayahin ang denominator ng similar fractions. Sa ating sample, 4/8 plus 3/8, ang denominator ay 8. So, ang gagawin lang natin ay kokopyahin ang 8 at ilalagay natin to sa denominator. Step 2. I-add ang numerator. So, 4 plus 3 is equal to 7. So, ang sagot ay 7/8. Matry mo din. Number 1. 2/7 plus 3/7 is equal to 5/7. Number 2. 1/5 plus 2/5 is equal to 3/5. Paano naman ang pag-subtract ng similar fractions? Sa pag-subtract ng similar fraction, ito ay katulad sa step ng addition of fraction. Pag-aralan ng ating sample. 4/8 minus 3/8. Narito ang mga steps sa pag-subtract ng similar fraction. Step 1, gayahin ang denominator ng similar fraction. Sa ating sample, ang denominator ay 8. Step 2, i-subtract ang numerator. So, 4 minus 3 is equal to 1. So, ang sagot ay 4/8 minus 3/8 is equal to 1/8. Matry mo din. 1/6 minus 2/7 is equal to 4/7. Number 2. 4/5 minus 1/5 is equal to 3/5. Paano naman mag-add na magkaibang denominator? Ang mga fractions na may magkaibang denominator ay tinatawag nating dissimilar fraction. Pag-aralan natin ang sample. 1/2 plus 2/5. Step 1. Hanapin ang least common denominator or LCD. Sa paghahanap ng LCD, may dalawang paraan. Pwedeng by listing method or continuous division. Hahanapin natin ang least common multiple or LCM ng denominators by listing method. Ang denominators natin ay 2 and 5. Sa mga multiples na ito ay 2, 4, 6, 8, 10. At sa 5 naman ay 5 and 10. So, ang least common multiple ng 2 and 5 ay 10. Or pwede din gamitin ng continuous division para mahanap ang LCM. So, ang ating denominators ay 2 and 5. So, ang factors ng 2 ay 1 times 2. At ang factors naman ng 5 ay 1 and 5. Ang common factor sa kanila ay 1. So, 2 divided by 1 is equal to 2. And 5 divided by 1 is equal to 5. At lahat ng mga numero na nasa labas ng ladder ay imumultiply natin. So, 1 times 2 is equal to 2. And then 2 times 5 is equal to 10. So, 10 ang ating LCM. Pareho ba ang nakuha nating LCM mula sa listing method at continuous division? Tama, parehong 10 ang least common multiple ng 2 and 5. Susunod natin gawin ay step 2.
gawing similar fractions ang dissimilar fractions sa pamamagitan ng pagmumultiply both sides sa whole fraction. So 1/2 plus 2/5. Ang 1/2 ay imumultiply natin sa whole fraction na 5/5. Ginamit natin ang denominator ng ikalawang set ng fraction. At ang 2/5 naman ay imumultiply natin sa whole fraction gamit ang denominator ng naunang fraction. So we have 2/2. Ngayon ay i-multiply na natin ang both sides. So 5 times 1 is equals to 5 and 5 times 2 is equal to 10. Plus 2 times 2 is equals to 4 and then 5 times 2 is equal to 10. Ngayong sila ay similar fraction na, gawin na natin ng step sa pag-add ng similar fractions. I-add ang numerator at kopyahin ang denominator. So 5 plus 4 is equal to 9. And copy the denominator 10. So ang ating sagot ay 9/10. Mag-try mo din. 1/3 plus 2/5. Ang sagot ay 11/15. Number 2. 1/4 plus 1/2. Ang sagot ay 6/8. Ngunit ang sagot na 6/8 ay pwede pa nating i-simplify. Sa pagsisimplify, hahanapin natin ang factor ng parehong numerator and denominator. So si 6 ay may factor na 2 and 3. 2 times 3 is equals to 6. Samantalang 8 naman sa denominator, ang factors niya ay 2 times 2 is equals to 4 times 2 is equal to 8. Cancel ang same number sa top and bottom at dahil wala ng parehong number sa numerator at denominator, ang final answer natin ay 3/4. Naway may natutunan kayo ngayong araw sa ating math tutorial. Salamat sa inyong panonood at pakikinig. Paalam! Please like and subscribe!